good news naman po tayo. Lalawigan po ng Pangasinan. Magpapadala po ng 2 kandidata sa Miss Universe Philippines 2026. Para sa good news na kwento mo, Idol Maya. Not one but 2 queens ang kakatawan sa lalawigan ng Pangasinan para sa national pageant na Miss Universe Philippines 2026. Ito ang inanunsyo ng Miss Universe Philippines Pangasinan Organization bago matapos ang buwan ng Enero ngayong taon. Ayon sa kanilang official Facebook page, 2 is better than 1. Kaya naman nagdesisyon silang 2 ang ipadalang kandidata para sa naturang pageant sa katauhan ni Donna Rain Nigid ng Dagupan City at Rose Ann Albania ng San Carlos City. Matatandaan na noong January 24, 2026 ay kinoronahan si Donna Rain bilang title holder ng Miss Universe Philippines Pangasinan at first runner-up naman si Rose Ann. Subalit matapos ang ilang deliberasyon, napagdesisyonan ng organisasyon na ipadala ang 2 kandidata bilang kinatawan ng Pangasinan. Bagamat naging questionable ito para sa ilan, paliwanag ng MUPH Pangasinan ang pagkakaroon ng 2 kandidata ay kanilang hakbang upang mas mapalaki pa ang tsansa ng lalawigan na manalo. Kaya naman, bumubuhos ngayon ang suporta para sa ating 2 reyna na sanipuwersang lalaban para maiuwi ang corona. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.